guys. Hello guys. This is me, ARKIdose. So, ang gagawin naman natin for today, paano nga ba mag-save ng file na galing sa V-Ray at gagawin natin siyang JPEG na pwede natin siya ma-edit sa Photoshops, diba? O mailagay natin siya sa portfolio para sa ating portfolio, diba? So, eto na yun. Kunyari, ito yung final output natin o yung final na drawing. So, ang gagawin natin, pipindutin natin yung frame buffer ng ating V-Ray. So, pagkapindot nyo yan, X nyo lang, for just in case, na may X nyo lang pag kung may na-render na kayo nung una, and then render the last. Diba? Itong last na image dun sa mismong V-Ray, sa ating SketchUp drawing. So, pagka natapos na yung kanyang pag-render, hintayin lang natin kasi siya mag-render bago natin siya i-save. Para siguradong malinis na yung render. Diba? Kunyari, ganyan yung resolution niya. O yung resolution nyo or whatsoever para mas mabilis. So, pindutin lang natin yung Save Current Channel. And then, name nung file. Yan, 1 or 111. So, JPEG. Palitan natin yung type niya. It's JPEG. So, save lang natin. So, punta natin yung kanyang folder. Makita natin. So, ito yung one. Ayan na siya. So, ganun lang kadali mag-save, guys. So, sana makatulong sa inyo na mga beginner sa V-Ray, sa mga nag-aaral pa lang paano mag-V-Ray dyan, paano mag-save. And then, watch nyo din yung iba kong videos na cove light, paano maglagay ng cove light, yan, ng mga furnitures, paano maglagay ng doors. Watch na lang po kayo ng mga tutorials na yun. And thank you, guys, sana nakatulong sa inyo. And yun lang po.